Good morning guys! Welcome to my channel. This is Felie. Ang recipe ko ngayon ay gagawa tayo ng pork chop. But bago ang lahat, ito na yung pinaka pork chop natin. Gagawin ko siyang fried pork chop. But nakaugalian ko na kasi kailangan ko siyang ibabad sa suka for 10 to 15 minutes bago ko siya i-fried para kasi yung ano tawag nito, yung lasa ng baboy ay maalis. Ayan, ganyan ang lagi kong ginagawa. Ayan, babad siya ng 10 to 15 minutes para maalis yung bakterya kasi hindi natin alam dyan sa palengke ay alam mo na kung saan na lang nabili ko naman to sa SM. Ibabad siya 15 to 10 minutes. Ayan. So, hayaan muna natin siya. Tapos, pagkatapos niyan, tsaka natin lagyan ng rekado. Pero, anlawan muna natin ng tubig. Ganun ang proseso na ginagawa. So, ito na yung ating pork chop na binabad natin ng 15 minutes. So, hugasan natin siya. Binabad natin dyan suka kanina, di ba? Ibabad na natin ng 15 minutes. So, hugasan na natin. So, ready na siya for fried. So, ang ingredients na ilalagay ko dito is ito, bawang tinadtad ko ng maliliit. Samahin natin yan dyan. Tapos tamarind, konti lang, asin, tatansyahin na lang yung asin. Yan, asin. Ginisa mix. Kunting-kunti lang din. Ito yung ginisa mix. Kunti lang. Tsaka breadings. Breading mix. Ayan. So, tira kasi ako dati sa aking fried chicken. So, ginamit ko na ngayon. And of course, egg. Yan lang talaga yung hinahalo ko kapag ako'y nagpa-fried ng pork chop. Yan. And then, pagkatapos nito, anuhin mo lang siya ng, babad mo lang siya ng 10 to 15 minutes pa din para yung lasa ay nasa ano na siya, nakasiksik na dito sa laman. Ayan. So, ready for fried na yan. So, ako kasi pagka may fried pork chop, ayan ito. So, papartiran ko talaga siya ng gulay. Ganyan ako. So, ang ipapartner ko sa kanya ay gulay na saluyot. So, simple as that. Ready na. Ready for fried na siya. So, babad muna natin ng 10 minutes. So, habang makababad siya ng 10 minutes, magpe-prepare din ako ng gulay na saluyot para i-gisa ko rin para sa aking hapunan. Hindi na itong ating kawali. Lagyan na natin ng mantika para sa ating fried pork chop. So yan, mantika na siya. Pa-fried natin.
pagkatapos pala nito, gagawa ako ng gulay na saluyot. Ngayon, pagkatapos ko i-fried nito, ipa-fried ko muna si talong kasi meron ako ng aking kapitbahay, binigyan ako. So, wow, ito sa alamang. So, mamaya, ayan, lulutuin ko siya para dyan sa aking alamang. So, pwede na din siya i-partner dyan sa porkchop. Mainit pa, malamig pa. Halo ko naman ito, guiniling. Pwede na siya ihalo sa saluyot. Guiniling na baboy. Ayan. So, mga guys, nainit na siya. So, pwede na natin i-fried. Pagkasyahin natin yung dalawa. Ayan. Pasyo. Ayan. So, sa umpisa nilaan natin apoy para hindi siya matutunog. Sayang kapag matunog. Ayan. So, habang nagpiprito ako naman ay gagawa nitong gulay para sa ating partner. So, atin na siyang baliktarin. Ayan. Wow. Sarap. Tagal ko na kasi hindi nakakain ng porkchop. So, inisip kong magluto today. Ayan. My gosh, mapapadami na naman yata kain ko. Okay. Nakaluto na tayo. Isa na lang. Ayan. Kasi ako lang naman. Sayang yung ricado ko. Kailangan ko sa ibabaw siya. Ang sarap yun pagka nag-crispy na. Wow, ito na yung aking prito. Ouch! My gosh, malsik. Nalagyan ko ng tubig. Teka, kailangan pala siya hinaan. Putok-putok siya. So, lulunod ko na yung bawang para sa ating ginisang saluyot with oyster sauce. Sibuyas. Halo na natin yung karne.
oyster sauce. Pinahalo ko na siya. Ang palasa sa gulay. Ayan. Pinahalo si gulay. Ayan. So, hindi na ako maglalagay ng ano dyan, wala nang bitchin kasi tama na yung oyster sauce. Nagtutusin talaga mga sis. Ako hindi ako madalas nag-ano ng bitchin kaya lang ay ng ginisa mix kasi puro bitchin yan nakakasama sa katawan natin talaga yun. Kakaedad na tayo, mahirap. So, ko na yung oyster sauce. So, tatakpan natin within 5 minutes. Maluto na siya. So, ready to serve na siya after 5 minutes. So, ready go. Ready to serve. Okay. So, luto na yung ating ginisang saluyot. So guys, ito na. Cooking guys, ito na, ayan, luto na siya. So ito na yung finished product ko ngayon. Ito yung fried chicken, pork chop, fried talong, thank you so much for watching my vlog, and don't forget to subscribe. Okay, this is Felie Opiso. Bye.